guys, tapos na ako magloba. Ayan na ako. Medyo tuyo na siya. Ito na maganda sa fully washing machine. Fully automatic washing machine pala. Ayan. Sasampay ko na sa dito. Mahangin kasi dito sa bandang dito. Mahangin kasi sa bandang dito. Sasampay. Para maya lang tuyo na yan. Guys, no, itong sampayan na kung bakal na ito yung bumaksak sa akin ang nagkasanat ako. Ito, saka dito. Ito, yan yung dumagan sa akin dito. Yung sampayan bakal na ito. Ang sakit. Ayan, isampay ko na. Ngayon, ito yung, saan ba tayo? Yan yung wash machine. Papi ko na. Tapos na. Ayan ito na isa-isa. Yan ang kagandahan ng full wash mo sa full automatic wash machine. Habang lalaba ka, iwan mo lang siya. Tapos, maglalabas ka naman. Ano yung magagawa? Pabalikan mo na lang siya kapag tapos na. Guys, tinatakpan ko kasi naarawan yan. Kaya naarawan siya. Oh, shout out sa Pinaskar ko. Pinaskar ko ng Abu Dhabi, Alin, Dubai. Kaya mga taga-Pinaskar ko, shout out pa kayo ha. Yan, tapos na. Tapos na po akong maglaba at nakasampay ng aking comforter. Salamat sa panonood nyo. Bye! Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Salamat po!